Yan ang uh, magandang magandang araw mga idol uh, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi isan mga ng mundo mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Taong Gala. Well, bueno mga idol, bago po tayo magpatuloy, ayan, pakikunik naman ka-business official, ka-business family and Papa Deans. Likewise mga idol, uh, kasama na rin po natin ang inyong abang lingkod Taong Gala. Sa araw na ito, magbigay lang tayo ng uh, konting uh, opinion at reaksyon doon po sa nangyaring meeting ng mga ka-business. Matatandaan po, one day before, uh, isang araw, ano, bago po mangyari itong kaganap, itong sa araw na ito ay nagkaroon po ng pag-meeting ang lahat ng mga uh, ka-business team kasama ang mga kagawang si Mrs. Ka-business. Natalakay po nila dito yung mga isang pong kung tawagin ay mga issues and concern, mga ilang mga bagay na kailangan uh, hanggat maaga ay itama pa. Ako para sa akin, ganito lang kasimple. Isa kasi sa mga issue ay yung mga, kumbaga parang beruan nila ng mga kagawang. Ako sa para sa akin, sa opinion ko lang. Dahil sa nagkakaroon sila ng closeness, dahil nga sa araw-araw ay magkakasama, so hindi nila na namamalayan o napipigilan ng isa't isa na parang normal na lang yung salitang beruan. Ang payo ko sa mga kagwang, sana pagdating sa trabaho ay uh, maging seryoso din sila. At kailangan ay uh, isa-alang-alang nila ang uh, bawat isa. Maging seryoso inaamin na hindi ko sinasabi na uh, hindi sila seryoso kasi nakita ko sila eh. Nakita ko sila nung nag-mission dito sa Hagunoy, nakita ko kung paano sila kumilos, kung paano sila gumalaw. Ibig sabihin, minsan may mga pagkakataon na kahit may mga seryusong bagay ay napupunta sila sa usaping beruan na hindi rin nila namamalayan na akala nila ay okay pero yun po ay mayroon na palang nasasaktan. Sa ganitong pagkakataon tama, tama po yung uh, hakbangin ni Mr. Kabisnes na i-recall isa-isa actually si Intoy nga po ay napa, napaluha ano at uh, sabi nga niya ay uh, nagsisisi siya dahil meron din siyang mga nagawang uh, hindi maganda at hindi kaaya-aya sa kanyang kapwa-kagwang dahil lang sa ora o galing pagbibiro. So, ang payo ko lang sa bawat isa ay kung nasa panahon ng uh, pagtatrabaho ay kailangan na isaalang-alang natin uh, i natin ang kalagayan at damdamin ng bawat isa. Tandaan, nakikita kayo sa social media. At ito nga po ang nakakalungkot ano kasi ang nakapuna na po sa ah, sa kanila ay ang mga viewers. So mga viewers na rin ang nagparating kay Mrs. Kabisnes, kay Mr. Kabisnes which is uh, nalaman din pala, mayroon din palang mga ideas si Mrs. Kabisnes sa uh, noon pa man. Eh, lalo na yung mga pangyayari na tila nagiging sentro uh, sa biruan si si Bugay, no? Uh, iwasan natin na humantong sa punto na nagiging buli na tayo sa ating kapwa. Sa pagkakataong ito, uh, makakatulong yung pagiging o ng pagsasalang-alang, makakatulong yung pagsasalang-alang ng mga damdamin ng bawat isa. Uh, anyway, nakita ko, ako mismo na witness ko kung paano kayo gumalaw at kung paano kayo magtrabaho sa panahon ng uh, pagbimisyon, no? Uh, nakita ko 'yun dahil nagkasama tayo sa misyon. At nagulat ako sa ganyang klasing kakayahan na isa lang ang kumpas ni Mr. Kabisnes pero lahat ay kumikilos. Lahat ay uh, talagang gumagalaw, napakabilis uh, maisaayos ang lahat. Ito ay isang kakaibang karanasan. Pero sana upkam and unkam ay ngatan tayo, ganoon tayo, may pagkakataon, ano? May mga pagkakataon na kailangan din naman magberuan kasi mahirap naman na puro tayo seryoso sa mga bagay. Pero sana, yung mga beruan din na talagang, kumbaga, mild lang. Yung mga parang good vibes lang. Hindi na darating sa punto na nakakasakit na tayo ng ating kapwa. Agwang. Respito, kumbaga, sa bawat isa. Yung magiging matibay ang... Uh, isang samahan kung mayroong respeto sa bawat isa. At isa din sa nakita ko, ay ang positive response ano positive response ng mga kagwang kung paano ito i-deliver ni Mr. Kabisnes ay nagkaroon to ng positibong pananaw maging si Bong nakita natin yung yung paghingi ng tawad ni Bong ano nakita natin yung kanyang paghingi ng pasensya so sobrang na-appreciate natin ang mga bagay niyan yung bang talagang acceptance ng bawat isa ay isa sa mga ganyan. Actually, ganoon naman talaga sa isang samahan ang nakakapagpatibay dyan ay ang acceptance. So, sana sa mga kaguwang natin ay tuloy-tuloy lang uh, gawin lang natin ang nararapat para sa ikatutuwa, ikasisya ng atin ng mga followers, ng ating mga manunuod. Uh, ganoon lang, dapat lang at lagi tayong nasa positibo. Alam natin na ang bawat isa sa atin ay may mga pinagdadaanan. Uh, bawat isa ay mayroon mga kinakaharap ng mga hamon sa buhay. Pero isit aside natin yan. At uh, habang nandyan tayo, at kailangan tayong kailangan natin ibigay ang ating kakayahan para sa pagpapasaya ng mga followers eh, dapat go tayo. Go tayo. Ignore lang natin ang mga negative at tuloy-tuloy lang po tayo sa paggagawa ng positibo. Naumpisahan na ito na ta uh, nabigyan, na, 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 na ipakita na yung isang napakagandang uh mukha ng ka-business no mula nang magkaroon ng response sa mga biktima ng typhoon Chris, uh, Christine dito sa Hagunoy ay uh, napakagandang ng feedback so kumbaga yung comment section ay naging masaya yung comment section ay naging positibo and sana uh, this is it i maintain na na, I maintain na lang natin ang ganitong pagkakataon no Ako ay may naniniwala sa kakayahan ng mga kagwang, bagamat iba't iba ang kanilang uh, kapasidad, iba't iba ang kanilang uh, kumbaga kakayahan, pero ang bawat isa ay mahalaga. Mula po sa isa sa kanila at sa kabuuhan. At ang kailangan ay ang mga pinagsama-samang kakayahan para makakilos ng maayos. At syempre, sa pagkakataong ito ay congratulations. Sasamantalahin ko na rin ang pag uh, pagbati para kay Damo sa wakas uh, monetize channel ka na Kuya Damo, sana po ay um, uh, pahalagahan mo itong iyong biyaya na mula sa pa, sa Diyos, no? Mula sa Panginoon kasi nananalig tayo na ang YouTube channel natin ay isang biyaya ng Diyos. At kapag ganun ang ating pananaw, iniingatan natin 'yan. Dapat ay ang uh, maging laman yan ay kasiya siya. Siyempre mga idol, inaasahan naman na rin natin na siyempre pagdating ng panahon ay magiging isang gabay na rin, isang saklay na rin si Kuya Damo ng Kabisnes sa larangan ng pagtulong. So, congratulations, Kuya Damo. Uh, at ngayon ay inaantay uh, mo na lang ang kung kailan na ang pag-transfer ng pera. Matanggap mo, hopefully, uh, this month since nakalakuhan na yung pin niya, kung buo na po yung kanyang $100 ay makukuha na niya within this month na sa So, congratulations, Kuya Damo. And keep up the work. All in all, mga idol, so sana sa ating mga kaguwang, Uh, lagi lang tayo mapagpakumbaba o galiin lang nating maging uh, kalmado at siyempre uh, maging humble lang no tandaan ho natin uh, isa po sa batayan ng uh, pag pagunlad natin ay ang pagiging humble kung gaano katayog ang ating mga naabot dapat ganoon din naman po kababa ang ating mga uh, kinikilos lagi nating tatandaan ako lagi kong inihabilin sa inyo ang isang kawayan na kailanman habang tumatayo at tumatayog ang isang kawayan, di siya nakakalimot yumuko sa lupa. Ako po sa si taong gala mga idol, hanggang dito na lamang. Please do connect ka business official, ka business family at papadins. Likewise mga idol, uh, ang ating pong mga kagwang, ano po, isama po natin. And of course, ang ating pong mga business reactors. Hanggang sa susunod na uh, ating pong reaction video mga idol. God bless us all.